Good evening guys, welcome back to my channel, and today I'll be showing you the unboxing of my online orders at Shopee. But before that, I would like to say thank you to all na walang sawang sumuporta sa aking maliit na channel at nagtsagang mag-subscribe sa channel ko. For now, I have 230 plus subscribers. So, thank you sa lahat ng nagtsagang mag-subscribe. So, sa mga hindi pa nag-subscribe, I hope you guys support my channel, and thank you for watching my videos. Sa mga hindi pa nakapapanood ng videos ko, please watch it. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please guys, support me please. So without further ado guys, let's get started. So, konti lang yung yung in-order ko. Hindi ko muna binigla talaga na malaki yung babayaran ko sa orders ko. Hindi lang siya umabot ng 500. Tinry ko lang baka kasi iba yung di ba? Mahirap na. Yung iba kasi may problema sa mga orders nila. So anyways guys, the name of the seller was Ashley and Bella. Ito yung address nila. So if you want to look for them, Shopee. By Ninja Ban. Ito yung binayaran ko. 465 lang. Cheap ko, diba? In-order ko siya noong September 15. Mga 5 days siya bago dumating dito kasi September 20 tayo. The day today was September 20. So, excited na kung i-open to. First one, we have this bag. Korean bag. Mura lang to siya guys. Kano ba yun? 120? Kaya ako umorder dito sa online kasi 120 lang. Kasi pag binili ko to sa baklaran or maybe sa mga sidewalk sa street, this was around 180 or 200, mga ganun. Pampasalubong ko lang naman to pag uwi ko sa Davao. Hindi ko talaga ginagamit ito.
for 120 pesos sa Shopee. As one seller lang ako nag-order. Hindi ko yung iba-iba. Kasi pag umorder ka ng isang seller, tapos sa yung ibang order mo sa ibang seller, mas dodoble yung babayaran mo sa shipping fee. Pangalawa, bag pa din. Maganda yung ano niya. Maganda yung tela. Like pistis wheel. So they almost have the same price for this one. Magkakasing parehas pa sila ng presyo. Pero mas gusto ko to. Ganda ng ano niya. Leather. And the last one was this brush. The makeup brushes. Mura lang din to. Mga nasa 99 pesos ba yun? Pink yung in-order ko. Tapos sabi nila, wala na daw silang pink. So, ito na lang yung pinadala nila. Was it 99 or 199? Hindi ko na maalala yung presyo niya. Yo, ang dami niya guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh my god! Grabe, 20 brushes for only 100 something plus pesos. Ito siya lahat guys. I like it. Ginamit ko siya. Pero wala pa akong pang makeup. Brushes lang meron. So, okay naman siya mag-order online kasi mura lang. So, next time, pag okay naman yung result ng first order ko, so next time, dadamihan ko na ng order. Yung i-order ko is yung mga damit na. Tinry ko lang siya kung anong magiging result ng order ko. So, maganda naman siya. Next time, ano na, level up na yung i-order ko. Para naman may video ulit ako. So, kung gusto niyo mag-order Shopee, okay siya guys. Mura lang yung mga bilihin. Tapos, may mga free din. May mga promo ka din na makukuha. So, thank you guys for watching this video. I hope you like it, and if you haven't subscribed my channel yet, please subscribe. And see you guys till my next video. I hope you guys still support my channel, and I'll do the same as yours. And see you guys for my next video. Bye!